Yan guys, maghihiwa po tayo ng panggigado. Mga lamang loob. Liver spread. Yun guys, ang bango-bango. Ang sarap. Two 2,000 years later. Kain po tayo. Tama naman tigas-tigas silin dyan. Tayo. Alam namin ito. Kain. May sili pa kami, oh. Ang dami. Sili. Ano kaya? Ito doon. Sarap. Ako naman.
Sige, te. Wala na sunod to. Wala na tanda. Hindi naman ito namin dito. Sige na, bilang. Ano na naman yung makeup namin pati doon na. Nagpila tayo ng kanin dyan. ₱30 isang takal. Yan guys. Hatiran natin ng igado si Iris. Ah.